So what's up guys? Welcome back again to my YouTube channel. This is Raulito for MOTOrito. So for today's video, I'm gonna show you anong isa-show ko sa kanila. Yeah, pupunta tayo ngayon. Ito mahal to. Pupunta tayo sa may Bitbit Bridge, ang kilalang tulay sa Norzagaray. Dinadayo siya kasi ewan ko, dahil siguro sa magandang view. Pwede din dahil sa ilog sa ibaba nito. Madalas kasi pinagliliguan yun ng mga taga roon. So let's go na, stroll. Sir, ligo tayo doon? Ha? G? Liligo tayo? Ligo? Oo? Oo? May baon ako eh. So yun nga, kasama natin si Sir Jonas at ang kanyang bebe. Let's get going back. She's a bit sasalubungin kita sa dulo ng iyong kahit. Si Jonas sa likod ba? Uunawain kita pang di tayo magiging epidemya ang limto. Flowers. Banteng sa mga hiling. Sira. Joke lang. Tingnan mo, sira. Ismoso. Kikinig ka ba sa akin? Di kita gustong awayin. Dito na yun ba? Dito. Sorry. Banking pa. Iba yan? Ayaw mo padaan. Oh no. Oh no, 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 no. Uy, dito tayo muna. Gandang view dito eh. Ay, wow. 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 Uy, nakatambay. Ay, may mas maganda pa palang view compared dyan. Dun sa may ano, no? Oh yeah. The times when we both know. Let this be your prayer. When we lose all sense of your violenza, un mondo di esperanza
Sa'y olomela, abot sa bitsino, simbolo ni pace, ni fraternidad, la dulce quietura. Fierce que You can be my lover, where is the paradise? Ganda sana dito. Dun. Ay, oo nga pala. Tingnan ko, may pera pa ako. Bakit? Ha? Sa Pure Gold? Nag-grocery ako. Pwede kaya. Taray, umupo sa kalsada. Ikaw sir, sunod ako sa'yo sir. Ha? Babaw? Saan maganda? Sa doon? O tara. G ba? G? G? Oo, magano lang. Kakarwash lang. Hindi sir, ako susunod sa'yo sir. Ako susunod sa'yo. Hindi rin ako dyan. Di pa ako nakakababa dyan. Utot mo, nakababa. Hindi, hanggang dito lang oh. Tayo yung bumaba dito ng bagyo. Hindi, hanggang dito lang. Saan? Putik nga eh. Hanggang saan? Dito. Yung bagyo, yung putik. Pero nakababa ka na dyan, di ba? Oo, kaya ate. Diyan lang. Alright. Lalakad ka pataas ah. Putik, naka ABS.
nakatakas mo kung nakaraan. Nakakas ba yan? We, Ano na po nga nung nakaraan, madaming bato eh. ito buhangin, maano, di kakapit. Kaya ilan po kayo? 4. Renta po isang motor. Ang tao lang bayad, motor lang po may bayad. Sige. Bali, 4 kayo, 120 po. 31. Renta isa, tapos ang cottage, 300. Ngayon, yung cottage po, malapit na po sa inyo yung mga may-ari po. Sige, salamat po kuya. Sabihin, balik po kayo. Ganun. Ilan po to? Isa lang? 2. Dalawa. Yung isa dalawa pa. Ano, okay na? Ito na. Ako na. Dalawa? Oo. Di, okay na to. Okay na to. Okay na ba? Okay na. 40. Yung mga gamit niyo pag ingatan niyo pa, wallet, cellphone. Ay, ako na. Yung professor po mahala. Abang pumila kayo ng peso ng para kamili po kayo. Sige. Pinalit po ang cottage. Padaan po. Pababa ka na. Dito na lang. Mag 300 cottage. Ka-cottage pa, wag na. Wag na, mag-tent na lang. Ha? Wala, pahinga lang naman dito eh. Maliligo ka ba? Ikaw ba? Ayoko. Babasa ka pa? Sige. Saan? Kaya mo? Lang. Di pantay.